kilong manok yan, kuya, sa maghapon? Ito, Peraso? Ilang peraso? 216. Ang dami na pala. Pero marinated na yan, ibig sabihin. Tapos nilalagyan na lang ng harina. Hi guys! Mga katart, so dito tayo sa Marikina. Dito tayo sa River Park. And nanggaling tayo sa Anton's Fried Chicken. So try natin yung kanilang chicken. Ito yung ating nabili. And meron tayong mga crispy chicken dyan na. So try na tart ko. Go ahead, tart. Sasabi mo? Sarap ito, malasa. Kabagong dito. Mainit pa. Kita naman ninyo, anong oras na ba tayo? Quarter to 8. So, quarter to 8 na medyo marami pa rin no? Ang bumili. Tapos nakita nga na yung mali. So, try natin ito. Meron tayong meron din pala silang tindang neck, Tagalog leg. So full fried chicken, half fried chicken. We got the half lang. Medyo nag-dinner na kami kanina. So try natin. Ano siyang Jollibee? Jollibee. Jollibee na KFC na Jollibee KFC na may pagka KFC nga kasi Kanto fried chicken. sarap siya. So try nyo na guys. If you're visiting here in Marikina, malapit lang siya dito sa River Park. The other side of the bridge ng Marikina na medyo malapit sa papunta na ng palengke ng Marikina. Okay guys, and that's Anton's Fried Chicken, ang sikat na Kanto Fried Chicken ng Marikina. See you again guys, next vlog. Bye.